Hello guys! Welcome back to my channel. Today is magluluto tayo ng fish kabsa recipe. So yan guys, ito yung ating mga ingredients. Syempre meron tayong fish, ayan. Kahit anong fish, ayan, pwede po natin gawing kabsa. And syempre yung ating rice. And gagamit din tayo ng tomato paste. And yung onion and garlic. And syempre yung ating tomatoes. And gagamit din ako ng black lemon, laurel, and cinnamon stick. And ito yung ating mga spices. Meron tayong mixed spices, turmeric powder, cumin powder, black lemon powder, meji, salt, and black pepper. And so guys, yan po yung ating mga ingredients. So guys, ito yung ating fish. Hugasan po natin mabuti and check natin kung may mga hasang pa siya or may mga kaliskis pa. At pagkatapos, hugasan na rin natin yung ating rice kasi mabilis lang naman maluto yung ating fish kabsa. Ayan. And hugasan natin mabuti at habang niluluto natin yung ating fish, ibinababad na natin yung ating rice. And magsimula na tayong magluto. Ayan, ang first po natin yung ating onion and garlic. And intayin lang po natin siyang mag-golden brown. At i-add na rin natin yung ating black lemon, cinnamon stick, and yung ating laurel. And continue stirring pa rin para hindi masunog yung ating onion. At pag okay na yung ating onion, idagdag naman natin dito yung ating tomato. And pag okay na yung ating onion and tomatoes, dagdag na natin yung ating mga spices. And isunod na rin natin dito yung ating tomato paste. Ayan, mga 2 spoon ng tomato paste yung ating ilalagay. Ngayon naman is lagyan natin siya ng konting tubig, ayan, para igisa natin ng konti yung ating fish bago natin lagyan ulit ng maraming tubig habang pakuluin natin ng mga 20 minutes bago natin ilagay naman yung ating rice sa ibabaw.
And so yan guys, pag nagisa na natin ng konti yung ating fish, magdadagdag ulit tayo ng 3 cups ng water. Kasi ang ginamit ko ditong rice ay 2 cups ng rice. And magdagdag na rin tayo ng salt kung medyo matabang sa inyong mga panlasa. Ayan. And wait lang natin itong kumulo. Pagkatapos yan, idadagdag naman natin yung ating rice sa ibabaw. Andiyan na guys, luto na yung rice ng ating fish kabsa. And talaga namang buo-buo pa talaga yung ating rice. Ayan, wag lang natin siyang haluing maigi. And kamustahin naman natin yung kalalagayan ng ating mga fish. Ayan, kung buo-buo pa ba sila. Ayan guys, perfect na perfect yung ating fish kabsa. Ayan. And so ngayon naman guys, gagawa tayo ng garnish ng ating fish kabsa. And dito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong onion, cashew, raisin, and pistachio. And sa ating namang mga spices, gagamit tayo ng black lemon powder, cumin powder, and black pepper. Yan na guys yung ating fish kabsa. Lalagyan lang natin siya ng garnish sa ibabaw and pwede na natin siyang i-serve. And so yan guys, sana nagustuhan nyo ang aking fish kabsa recipes for today's. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman, ayan, pakisubscribe na rin ako and pakiclick na rin ang bell button para sa mga susunod na videos ko, sis updated po kayo. So yan lang guys, thanks and God bless us. And magsha-shoutout lang ako sa aking mga members.